ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava at rose hips. Sa bawat higop, dama mo ang lakas na magdadala sa iyo sa tagumpay. Walang mahirap kung kaagapay mo ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Ang panahon sa Pasko nagpahinumdum kanato sa kaimportante sa gugma, kaluoy, panaghiusa, sanan pagpasalamat sa tanan grasya na ato na dawat gikan sa kahitasan. Taliwala sa mga hagit, nagpabilin kita na ligon inibanan sa pagampo sanan pagtinabangay. Ini na mga mithi ang nagbuggo sa ato, isip isa kalalawigan, isa kakatawhan. Ang kinatibuk ang puwersa sa sangguniang panlalawigan ng Surigao del Norte, pinanguluhan ng ato Vice Gobernador Gid Gukyangki, kaiban sa ija-asawa na si Shara, mga anak na sila Cred, Chantel sanan Crej, kinasing-kasing na manghinaot na ang ato mga panimayay, mapuno sa kalinaw, kalipay sanan paglaom sa ato pagsaulog sa Kapaskuhan. Malipadyo na Pasko sa nangabungahong bagong tuig 2025 sa tanan Surigao nun. Paskuhanong mensahe, gikan sa ato Vice Gobernador Gid Gukyangki. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gikan sa tagdumala o magkawani sa Radio Philippines Network Incorporated, RPN, DXKS, Radio Ronda. Malipayong Pasko o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kiling mosunod nga programa binayran ang bisan unsang pamahayag sa magsisibya iyang kagalingon o walay labot kining maong istasyon. KISAW NAN SANGGUNIANG PANGLUNGSOD. Programa na idyo mapaminawan ang mga kanambuan, mga nahisgutan sa regular session ng Sangguniang Panlungsod uban sa pagdumala ni City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Kuman, jari ang programa KISAW NAN SANGGUNIANG PANLUNGSOD. KISAW NAN SANGGUNIANG PANLUNGSOD. KISAW NAN SANGGUNIANG PANLUNGSOD ato tapuson para sa tuig 2024. Mga KISAW sa ato silad, lakip na sa Sangguniang Panglungsod, pinakalabaw sa tanan, ang mga pangitabusan luagi na kapidan ka mga Sabado. Mulangkob ng isa katuig. Maraming nabuntag sa mga nagsunod sa Radio Ronda Balita, labi na sa KISAW NAN SANGGUNIANG PANGLUNGSOD. Mga Surigao na daw sa gawas sa kanunay nagsunod para mabati nila ang dayagan ng ato pang gobyerno sa nang kalambuan ng Sangguniang Panglungsod na mismo mabati nila, mabati nato sa mga karadyuan sa live streaming. Pinagi kang kanhi City Mayor Pons Casura o kumang presiding officer Sangguniang Panglungsod o City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Sa dili pa nato siya pasudlon mga kaigsunan ko sa Ganhinhin, ang ato Vice Mayor, ang ato maabtik na presiding officer, ato si Jatagaan ng kaigayunan sa pagsugilon kanatong tanan sa mga nahimo
mga kisaw na sangguniang panglungsod. Of course, lakip na sa pandiyagan sa panggobyerno nila nga City Mayor Engineer Pablo Ibdumlao o pangabaga ni Vice Mayor Pons Kasura. Bueno, standby. Kaya ito siya pasudlong taon-taon. Well, of course, dali na nato, presiding officer Sangguniang Panglungsod, ang kanin nato ng mayor sa siyudad o Kuman City Vice Mayor, pangabaga ni Mayor Pablo Ibdumlao, Vice Mayor Alfonso Pons Kasura. Maradaw na buntag, paring Vice Mayor Pons. Uy, yamaw hindi pa. Hello. Adon. Hello, good morning. Good morning sa na. tanan nga mga Surigao nun. Tanan nga mga nagpamati sa ato programa kada Sabado. Maayong buntag paulanon nga kabuntagon ganin yung tanan. Og natugaw kita ni at kaganiha mga alas 2:43 sa buntag. Linog. Anyway, kita ko man na buntag mo padangat sa ato year-end report sa Sangguniang Panglungsod sa 12 ka buyan and 51 sessions, regular sessions nga gipahigayon sa atong Sangguniang Panglungsod. Paring Vice Mayor, kinta daw iban ako mga follow-up, pero mas magana daw mauna, uno'y pinakataglaong pa mabukat, mga mahinungdanon, mga nakahatag ng kalambuan sa kisaw na Sangguniang Panglungsod sa idyo na pasar na aprobahan na mga city ordinances. Hala, mamati kami tanan. O mga kaigsunan kong mga Surigao nun, una sa tanan, papasalamaton ako sa atong mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod nga sa napuyo 12 ka buyan nga nag-iban kami. Waya gadoy makita niyo na mga naproblemahan sa pagpapasar sa atong mga ordinansa o mga resolutions. And I really would like to congratulate each and every member of the City Council who have did their best to fulfill their mandate as legislators sa dakbayan sa Surigao. I salute them. I take off my hat to them that they really performed well sa pag-attender sa atong mga session. In fact, there are two members of the Sangguniang Panglungsod who achieved a 100% attendance. And I'm talking about Councilor Yuipko and Councilor Carl Kasura. So, and the rest of the members of the City Council, salamat kadut sa suporta nga gihatag ninyo. Ang mga katahong Surigao nun mapasalamaton ang gihatag ninyo ang inyong kinasingkasing pag-support sa mga mithi, mga plano sa atong dakbayan, nagkikamaluhan sa atong batanon nga Mayor Paul Dumlao. So, siguro unahon nato ang atong city budget nga for the first time napasar nato sa Nobyembre pa. Last session day sa November. So, na-report naman nato ini o malipayon ang atong dakbayan sa Surigao nga napasar kini at the earliest possible time. So, ready na ang budget, tag-submit na dito sa Sangguniang Panlalawigan for their review.
Pitsa pagdawat nila, Vice They Mayor. received it on December 2. December to. Officially, duly acknowledged and received on December 2. So again, as I've said, this is the very first time that we were able to submit the budget even before the onset of December. So, pasalamaton kita nga napasar na kini ug labaw sa tanan nga napasar na sad nato ang atong zoning ordinance. This particular piece of document is very necessary. In fact, 2 years in the making. Kining even more than 2 years, because nagkuti-kutihan gud pagdadaw nato ang ato plano sa pagpalambo sa takbayan sa Surigao, labi na sa when we talk about zoning, ini ang nagpakita kung ano na mga classification ng ato mga lupa din sa takbayan sa Surigao, ranging from residential, commercial, industrial, institutional, and so on and so forth, para kung aduna na kitay mga yuta or mga real properties within this area, o aduna na kitay plano nga imuan kini og structures or buildings or in whatever way, madali ra pag tanaw sa mapa ang mga zoning na adto nato ibutang pananglitan. Gusto ka magbutang kuman ng mga non-residential, yes, residential anay. So makita nimo sa mapa mismo which are the areas that are really devoted for residential purposes. Kung magtaod ka gusto ka magtaod ng mga bodega, daon sabdidon makita nimo sa ato zoning ordinance kung hain an appropriate na areas na tagtugot sa ato zoning ordinance na adto nato ibutang an ato mga bodega. Kay lagi hindi tagbawal naman nato ang pagtukod ng mga bodega within the areas of Barangay Taft and Barangay Washington to a large extent, nga ang kadaghanan gayud dinhi is more on residential, commercial, and even the institutional. Diaon na ato areas na diaon na butang, labi na dito sa barangay sa Rizal. And Rizal is the growth center of the city of Surigao, together with Barangay Sabang, San Juan, as well as and Barangay Luna. Vice Mayor? Yes, amo dyan bali ang mga importante na mga ordinansa na napasar nato, but there are others, like for example sa kuman tuig napasar nato ang ordinansa na mag-establisar ng sa kada barangay daon ni ato opisina or desk office sa mga victims of violence against women and children. Bawsi. In other words, sa kada barangay is mandated now na dao gayud ilay-butang na opisina na pananglitan jaoy mga problema sa mga kababayenan against whoever has done something against them, or even sa mga kabataan. The first thing that they have to make is to report that sa barangay. And there is already an office that is being established in every barangay to entertain ang mga complaint. Praber pa ini makadto sa police for blatter purposes or for whatever purpose na mupasakan na sumbong batok sa mga kinta
violence na taghimo nato sa ato mga kababayan ug sa mga kabataan. Kay sa una gud maglisod man labi na sa mga far-flung areas na makareport na dyan immediately after the happening. Kaya inigun na mga kaso sa violence against women has to be reported immediately pagkahuman sa pagkahitabo. Kaya sometimes lagi magduda man na after 1 week pa or 1 month pa mo report. So daon na dali pagduda na base taga himo ra ini or taga daoy something na ginta mo doubt ka kung nahitabo ba gud ini na tagpasipatan ini na babaji or ani ang mga kabataan. So right now the first thing that a victim of Bausi if it happens at the earliest makareport niya sa barangay, and the barangay mamunay mo process na niya report kadto sa jaoy step ini up to the police and then up to the filing of the complaint if necessary. Isa daon sa pinaka importante na ordinansa na napasar, and isa sa na importante sab na napasar nato is regarding daon ato sa City Boulevard sa Pagakuman. Tagdeklarar na daon siya na Coral Reef Preservation Area. So from the Parola area, What do you mean by, excuse me, Vice Mayor, what do you mean by Coral Reef Reservation? At least, masabtan. wayay tugutan ditoon na mudunggo, wayay tugutan ditoon na mangisda, wayay tugutan ditoon na to do anything that will destroy the coral reef sa ubos. So gikan ditoon pasingod na sa may ditoon na taglaong pa nato I love Surigao. That is already considered as a protected area, a coral reef preservation area Up to the Parola area. O gani ko man the reported sa report na tagpatadagat sa amo sa Bureau of Fisheries sa ila pag monitor sa area nutubo na pagbalik kan ato mga coral ditoon sa hamuknaan mga isda. Pwede na makapamingwit. Dili aning papagwitan ko man. Siguro after 2 years, 3 years. But kuan ra ang pamingwit ra gadot na. Pamingwit ra. Because that will become also a tourist area or tourism area. At the time na mahuman gadot ang pag-rehabilitate ng ato Surigao City Boulevard, that will become an area where you can have already something that you can see ang mga isda nato, ang mga corals. Kay gani sa pagkakuman hamok may ulaong na makita na gani nila sa taas ang coral sa ubos. So nagtubo na ini, and we are very happy na inin jaon ay taglaong pa the fruit of what we have done to that area of preserving portion of Surigao City Boulevard as a coral reef preservation area. So na ini mudunggo didong kaen kadaghanan didon man lagi mudunggo labi na sa atbang sa tavern. Kay tabo ko man na tagbawalan na ang mga pundo sa una mo'y nakaguba na nato mga coral reef. Sakto gidon. So kuman Daw magbaruto. Malabyon. Ay mula ba ikaw pwede ra pwede ra makalabay. Ang tagbawal ra gadto doon na anything that would destroy the coral reef sa ubos. Pero tagbawalan gyapon pagpangisdaan ay. Pero sa pagkakuman ang report gadto sa amo is arang gadto ka encouraging kay laong ang mga Bureau of Fisheries na how we wish na in the whole entire area ng Boulevard ma-preserve punta, pero diao may lagi mga negosyante nadunggo pa, although later on mabalhin mga doon sila. But for the moment we can see that an epekto ng pag-preserve nato nandiyon na area, specific area
sa boulevard has already taken its root, and making sure na in preparation for a wider kay naglapad naman doon ato boulevard sa Palakuman by almost 3 meters. So makita nato na haruhay na sabdid on, although ako lagi doon pagbalik nato sa session na taghimo naman hinuan ng parking area. Nahimo na bali daw. Nahimo naman ng parking area na doon huyat lagi sa amo naman initag May cargo truck pa nga ni Vice Mayor Pons. May cargo truck pa. Di amo lagi ang istorya naman nato ini ang Philippine Ports Authority. Na naaman na nahimo man hinuan boulevard ng holding area. Na kay dili pa kuno pasudlon or unhurakan. Amo doon isa ka butang na di gid kami naglaong pa usahay mo surok na mo dugo. Now we are not earning a single centavo from the operations of the Philippine Ports Authority. Yet taghimo ang Surigao City Boulevard and holding area para sa ila business. Tagtuyo ra ba kabuok? Where is justice there? Taglaang panamo. Well, mula akong sana, dili mo dyan namo na katungdanan na doon sa traffic. So, go again sa traffic. Uno may problema ini. Nabawal mga nung tawa ang mag-standby. Pero makita mo, daon mga ko hapit kada doyong gikan Monday to Friday. Makita ko mga doon ng mga alas 6 daon dyan. Naghuyat man ng holding area kay mo sakay sa doon pasok doon. And even sa doon buntag, makita man nimo. Makita man mga cargo trucks. Cargo trucks na taghimo doon na parking area. But then again, mula ang PPA, traffic doon. Ang traffic sa hindi yun ay taghimo. But anyway, isa doon sa butang na amo doon na tukion. And in legislation, and of course, daon na may ato legislation na ini, pero daon lagi oversight function ng sanggunian to make sure na effective ba nato mga tagpasar na mga ordinansa. Okay? So, daon isa ka taglaong pa, isa sa mga butang na napasar nato. And ikaduha sab, inin gawas na dyan sa mga sa abused children, sa doon na crisis center. Yes, inin isa sa ka-ordinansa dito kaina sa mga kabarangayan man. Kuman, daon na gadoy ato isa ka center para sa abused women and children na sa pagkakuman, daon may ato kinta center na taga-butang, pero pagdoy kaugalingon na ordinansa. Amora si janan taglaong himo ra si janan executive order na naghimo ra naman kita ng crisis center para sa mga victims na mga taga-abusar na mga kababainan sa mga kabataan. Lain dito kaina. That was more on the establishment of a desk office sa kada barangay. Ini kuman center na gazud na daoy kaugalingon na pundo, daoy kaugalingon na staff na mag-manage na mga kababainan na taglaong tag-abusar or victims of abuse and children, and it has its own budget already for 2025. Meaning, di na mo lang na sino may mahimo na mag-manage doon. Sino hamang kami magkuhaan ng pundo. Diyaon na gadod na butang na siya kaugalingon, diyaon na staff, diyaon na siya kaugalingon na budget. Kaya in fact, the title of the ordinance itself is very clear. An ordinance establishing a crisis center for abused women and children under the City Social Welfare and Development Office, appropriating funds thereof and for other purposes. Meaning, center siya, duly established by an ordinance, it has its own staff, and at the same time, it has already its own budget for operation. So, isa doon sa mga
nabutang na sab nato na kabag-uhan sa ato hierarchy of services sa ato mga sa dakbayan sa Surigao. The other one is nag-establish na sab kita gud ng isa ka emergency and medical response center. Diyan ato quick action response team or is just merely a creation of an executive order. Meaning an EJA operations is dependent upon kung ano ihatag ng eksekutibo. Pero sa pagkuman, tag-establisher na gud as an institution by itself, meaning an office by itself. In fact, already a center managed again by a staff. There is a staffing pattern there, a budget of its own, and jaoy mga polisiya guidelines na ipa-implement jao na center. So as I've said, an ato quick action response team is now already an institution by itself, that it has its own funding, it has its own staff, and it is a personality created by no less than by an ordinance. What about paring Vice Mayor inin sa drug centers sa mga barangays? Daon na daon, dugay na daon. Dugay na ba dugay na daon na 2023 pa. Ini na tapos ang isa ka nagsunod na ordinansa na pinaka-importante sa ini na taglaong pa sa kada barangay kaina is bawsi, violence against women and children. Sa pagkakuman, diyaon na siya tag-establish sa kada barangay, sa 54 barangays ang taglaong teen center sa mga kabataan. Na mag-establish sa kada barangay, diyaoy ato teen center or teen desk na mag-entertain kung uno'y mga problema ng mga kabataan. Doon nag-edad na paubos 16 years old and below. Na diyaoy mga problema, although related ini sila sa Bausi, but the teen center is more on the development ng mga kabataan. Labi na diyon mga diyon lagi early pregnancy or diyon mga problema sa mga kabataan, may tungod sa depression, daton mga kabataan labi na in 2023 there was a high incidence of suicide, although sa 2024 naubos ini, but nevertheless na kabutang na kinahanglan sa i-establisher ini kada barangay sa 54 barangays na diaoy teen center na diaoy i-train na mo-handle ng mga problema sa mga kabataan. Depression is the most prevalent problem that the teen or ato mga kabataan kuman, labi na doon na mga yan mo eskwela, mga problema, gamay sa ilang pamilya. These are to be tackled now or to be handled by a teen center in each and every barangay sa ato takbayan sa Surigao. To be managed ini and be handled by the Sangguniang Kabataan officials in the barangay? Not necessarily, pero ang ila budget will come from the SK funds. Very good. So the other one na natapasa nato daton middle of July was the aton taga-utang sa DBP. Yan, ang 375. Ang 375 million pesos to establish the swine breeder farm facilities na tagaga sa amo tagtanaw ko man is already bearing fruit because siguro mapasugda naman ini and an ato tag-explain na nini na aman kay may mga kinta taglaong pa
may mga komentaryo na umana Mangutang may man. mag-construct o naman na kita magadi mo utang na aman na dili ra kan John CP Foods amoy mo construct na mga breeder farm. Oh, isa dito kinta negatibo. So ang tubag sa ni is the fact that mas maragaw ra kan na kita ang tag-ijanan ini kay para may income kita sa operation sa CP Foods while it is being rented. Although lagi wala ang sila na what about kung Mabangkaruta. mabangkaruta, diba? Ang mga isa sa natanaw Sa na mga problema. advance negative. Advanced tagsakto man sabdaon na pare. No. Naaman mo na ang kao na uban kung dili ra kanan CP Foods amoy mo Construct. an kay kung pananglitan maputo or mapurdoy sila ra bahala na. No. Naaman na ang syudad pamanggadud So, amoy mo what is the guarantee? breeder farm na for one reason or another pa man kita gadud makalaom na ini 100% sure na mukita. Well, ang tubag sab namo na nini daon sa ato inin agreement na in the event na inin dili madadyon inin Project. dili madadyon mangadud kita. Madadyon, Kaya pero kita may mohimo na kung way mo ra daw na negosyo. breeder farm. So pananglitan nag-operate na sila. Kaya ini will be operated by CP Foods and nabasa naman ninyo sa kamantalaan sa press sa radio or sa inin CP Foods is one of the largest breeder swine breeder sa tibok kalibutan. Or Asia. In fact, number 1 in Asia ang taga Thailand o it is a Thailand owned company and it has been in operations in the Philippines for almost 15 years, spread throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. In fact, sa Mindanao, daon sila sa General Santos sa Polomulok, and then they wanted to establish a hold here in the entire Caraga region. So napili nila ang Surigao because of the proximity lagi na taglaong pa to the area of the Visayas through inin ato Philippine-Japan Principal Highway na daoy ato kaugalingon na ferry terminal sa Lipata. Isikarado ang pagtransport if and when the breeder farm will be here in the city of Surigao. But then again, going back to the issue, naman nakita sa may garantiya na dili kay utang man ini na mabayaran daw na utang. Kay pananglitan na daw yung mga force majeure, bagyo, or yung whatever mga acts of nature na Makabalda sa negosyo. na pag continue na ila operations. Daoy ato dito on safety net sa agreement na sila may liability na mubayan na ato utang. Doon bali may di ta malkansi. Di ka doon malkansi. In fact, after 7 years, kuan na gadod fully paid na ato ato loan. And then to a large extent, this is a contract that really is will make people happy here in Surigao and ato mga katauhan na makatrabaho. And kung ato pakinta looking forward, katabang gadun ni sa supply na karne. Ang karne ng baboy, karning baboy. Ah, every
quarter, mo dispatcher man yun sila ng almost 4,500 heads. Kampo So, baboy. mabarato ang kinta, expected mabarato ang mga karne din sa ato. Expectedly, yes, oo. To a large extent. And then, at the same time, ang kagananan inilagi kay while nag-construct kita, tapos nag-operate sila, nagbayad sila ng ila renta, daan. So, maadugang ini na isa ka economic enterprise ng ato gobyerno. Mamugani see? doon ang isa sa pinaka-importante na madugangan kay alkanse na kita ng ato economic enterprise because inin ato lagi kontrata sa Primark na isa pa na ato istoryahan sa pagkakuha. Tataw, di mo na istorya nga dyan panapos. So, isa sab sa na-establishan nato kaina, di ba? Bausi, tapos Mga Teen kabataan. Center, aton ano pa ton isa basta may crisis center kuman jaon na siya ato tag-establisher, although siguro mo lang kita na inin insurgency free naman kita or whatever, pero kuman jaon na siya ato Human Rights Action Center kada barangay. So kaina Bausi, Teen Center, Crisis Center, kuman sa 54 barangays, napasar na dato sa ban ordinansa na nag-establisar ng Human Rights Action Center sa kada barangay. Now, hibayo naman siguro kamo kung ano yung human rights violation, mga katungod, tawhanong katungod na na-violate kay usahay, daoy mga victims of human rights violations na magpanagana pag-report sa kapulisan, kuman at the earliest opportunity ang ato mga victims of human rights violation can immediately report the violation sa barangay. Kaya may ato tag-establisar sa kada barangay kuman ng Human Rights Action Center. Although minus kintang taglang pa mga pangitabo. Sa pagkakuman di nakaradyo kinta, pero daon paghihapon. Ginagmayrakan. Ginagmayrakan. Taglang pa manageable. Pero lagi kay sa una grabe mga gato. Di masiguro gado nato Malilong. inin Matago or dili kalimod. kalimod na daong yung mga human rights violations committed by nato men in uniform. But pagkakuman inin time pa pre kay ako anay pa ko na ako. Day. Magkano man sa dyan, background. Tiglaw pa. Bago na ido. Oo, doon yung mga gagmay na. Ang sunod, ang opisina na nag-create na kita ng mga opisina kuman. Tuyo ini actually ka opisina ang nag-create na to. Actually, department. Department Okay. na. Building officials. Ang isa, uman na doon building Uman na ba official. to? 2023 pa. Kuman. Diyan na yato opisina na mag-handle gado ng property manage ang mga propriedad na syudad. It is called the Property Management Office. Department Under of the office Property of the Management Office. City Mayor. Ngayon sa pagkakuman pre, ang property management function is being handled by GSO. GSO, General Services. So, ang GSO will be converted into a department na? Or separate? Daan man department ng GSO. Ini separate? Ini siya separate pero under the office of the mayor. Iniragadod na opisina ang mag-handle ng tanan mga properties Property. ng city. So, it could be division but not a department. Dili ini kung department naman lagi. division Under the of city mayor. office of the city mayor. Pero yung opisina i-considered as Dikong. a separate office na ani dyan i-handle gadod is just only the listing of Properties, tanan, oo. tanan real properties, whatever machineries, equipments and so on.
Real o properties titulo of the sa city lupa. government. Labi na doon mga napalit ko man ng mga properties kay kadaghanan good ang ato mga napalit sa una labi sa during my administration. I do not know what happened. Ya na may manghanap ng mga dokumento sa palit. So amo doon ko man na dao yung mga problema ato ka mga barangay na dao na ang ato barangay site na palit na, dao na ang tanan mga facilities, dao na didon ang ato gym, health center, napalit nato na sa una pa kuman for whatever reason hanapon nato ang mga deed of sale mulong naman waya na sa amo, waya or di inrakan. Kuya kahipos. I do not know kung waya kahipos or nawaya ba or whatever. So kuman nag-decide gud ang mayor na enough is enough of this. Himuan na gud nato nan isa ka opisina na ang ija gud in function is just only to preserve, list and protect the ownership of the properties, listing of the properties that have been owned by the city for quite a time already, and making sure na may inventory kita na madali ra ma-access ang mga dokumento sa paghanap na ini. Kay sa pagkum mga arangadud kayagaw pa ang ato mga taglaong pa listing of properties and in fact this is one of the COA observation sa ato city na pagud sakto ang ato property management sa dakbayan sa Surigao. It is really something na ikinahanglan resolved by the city government at the earliest possible time. And to answer this problem, amo ini na nag-establishan na kita ng taglaong property management office sa dakbayan sa Surigao. The other one is the creation also of the City Information Technology Office. Now, ini is more or less when you talk about information, amura ini sila na opisina na mag-handle gud ang sakto na informasyon sa teknolohiya sa pagkuha ng mga informasyon. So, maisip kinta ini, Vice Mayor Pons, pare, la Communication Office. Amura ng Presidential Communication Office. Pwede sa langon MCO. Or City MCO. CITO. Actually, CITO. City Information Technology Office. Pwede sa down. Taga butangan namo ng mga plantilla positions, permanent positions on this that will start by 2025. So kung sino doon mga may laki sa information technology can apply to this newly established office sa dakbayan sa Surigao because it has its own staffing pattern. Daoy kaugalingon na regular plantilla positions para ma-establishan kayo ang sakto na naglaong pa magana daw ng mga plano sa dakbayan sa Surigao. Daon isa pa for the economic enterprise. And isa is the ordinance creating the office of the city economic enterprise. Daon, Now ini again as I've said dugay naman gud unta ini pero waya pa gud siya mabutanginan o isa ka ordinansa. Anahimo sa una nato nagbutang na kita ng posisyon naman. Pero dili kon opisina. In other words, amoran division ra. Dili, what was created was just only the ano pa ini posisyon ra. Na magdaya. Under the office of the city mayor. Sa pagkakuman, daon ang kaugalingon ni dyan na opisina to be headed by a taglaong panato city economic enterprise head or manager for that matter.
And then jaon gadwiga kaugalingon na staff na mag-handle sa land transport terminal, tapos Ajawa na yung market, kaya waya pa. Kaluoy Nahi mo na laping stock ini, pare. Kaluoy ng syudad. Balita. Sa Dakbayan, Surigao, the only city siguro that does not earn any income from its public market. Anyway, jaon. Jaon, and that will be effective by 2025. Okay? So the other one, of course, this is one good news sa ato mga nonagenarian. What do you mean by nonagenarian? Binta news. These are those who are already 90 years old and up to 99 years old. So effective ini sa 2025. Now dito yung nagpalista na, ako lamang ikasulti na dili pa nato mahatag ini kaya effectivity is 2025 sa budget. Meaning, pwede ka maka-avail na ini upon the approval of the budget that was on, not budget, the approval of the ordinance that was November 21, 2024. But the actual paghatag na ini, ari na sa 2025. Kaya ang budget na ini, ari man sa 2025. Again, I would like to caution again, base di na sabag kung masabtang pagdadaw, 90 to 1999. So, if you are already 90 today, Pwede you na. will receive. Pero pagkaong ni mo na, pagkasunod tuig, di na mo dawat. mag 91 kaw, dili na. Dili na. At kung ka maghuyad sa 100. Pero kung 95 na ka kuman, okay ka doon. Okay ka na daw. Din isab ka mo lang ka. 96, makuha na sab ka, dili. Dili, okay. Sara. Within the range of 90s. 90 to 1999. Ato 99. Pero, pilang establishment? 3 years. 3 years. But you must have to be a resident of the city for the last 3 years. Lagi abusuhan sa bini. May mumbalhin. Kaya daw may sa isa ka munisipyo din na nag-implement na sabnan ini. So, pagdawat ito, wala sa ay mo katok Surigao, kaya dito sa ato in kabadawat. It is a condition that you must have to be a resident of the city for the last 3 years. Counted from November 21, 2024. So, daon. Now, we will be issuing the implementing rules na nini at the earliest possible time by the next year. January 2 is our first regular session, a day after the New Year. Hopefully, daw ato quorum. But then again, as I've said, I would like to congratulate 2 members of the City Council who have achieved 100% attendance sa ato mga regular sessions. Councilor Yipko and Councilor Kasura. Daya ako mga follow-up sa imo. Yan na imo mga kasugilon sa may tungkol sa... Hamok pa man, pero amura to kintaan. Pinakabukat. Pinakabukat. Aglaw pa pinaka-importante. May mga follow-up ako. Paring Vice, desidido na ba kamo or the city government through the Sangguniang Panglungsod to cancel ng contract with Primark Market? O nini? Well, I up to this point in time, ma-change ang position na ako. That we are going to that decision. But we will have to be very, very careful in making that decision that we have been able to kita dili mo lang na dili ra ka lamang kita mag pahituratoy or turapak.
Diyan amo tagsunod na proseso sa na timeline. But then again, the bottom line is we really would like to go to terminate the contract. Kay dili naman sabi ni makatarunganon mga kaigsunan kung mga Surigao nun. We have waited for them and waited to a large extent that kami ana prejudice ang syudad. While they are earning, Taglong pa kita naipit. while they are earning that much, we are losing so much also. Sila so much earning, kita losing so much. Too much. Too much, oh. Sila is earning so much. So much kita losing too much. Oh. Amo daw na dili man sabi ni siguro makatarunganon na kung ikaw lagi interesado, isa ra man gud kabutangan namo tagpangadyo. Show the money. Show me the money. Kaya mo may saad. Kita, turikul ba? Show me the money that you are interested. You have the financing. To konsak, amura man gud ang tagpangadyo. Amura man daw, no. Naman na ihikaw pa man daon. If you are really ready to put up this 4-story building na sa una kaganaan perspective, aircon, escalator, and so on. And then the final perspective na tagsubin sa amo, hangin ra ba na maglahos-lahos. So what do you expect? Dili, siguro, excuse me, para yun, down temporary siguro, basi di doon sila magkuha ng income para tipon-tiponon, para i-construct sa tinuod na. Well, siguro, pero taglang lagi may high naman daon. High naman daon. Na, dili, ihikaw man daon sa amo. Na daon man daon sa kontrata, na mo, pakita ko na imo kinta, Pundo, mga nasakto. nasakto, kamo ra may naglaong na 810 million pesos daw. Ready to to 1 billion. gastuhon. Imagine na, pila ra kang ka million, mag 1 billion na. Sa imo huna-huna, grabe ka ba ni gana na building, kay hapit man mag-billion. Oo, hapit mag-bilyonis. Naman na mulong kami, tagailay kami, nanamo hawiran, o mahawiran, na makita namo. Kaya kamo rami naglaong na we are to issue to you a certification na daoy amo pundo. Naaman na ihikaw pa man. Ini, suyatan pa kami na di na kami maghatag kay sakto na dito. Sakto na, tanano. I mean, kalain sa daon na interest na sa una, ya pagani maka-submit ng ilang mga plans and sa mga plano. Tao man kinta. Atong pag-meeting na aton Mayo, nulaong basa, mag-soil testing pa kami. Sus. Yay. Kaya ka doon. So anyway, in answer to your question, that is a priority that we will be discussing by the start of the regular sessions in January. Okay, another follow-up. Kumusta man kay baga nagpakita man ang kadasig ang mga barangay kapitan pagduso ng ila barangay annual budget. Now, kumusta man paring Vice Mayor? Sino naman or pila na kabuok as far as you can remember or you can count? Pila na mga makabarangay? Nabili na ako lista sa opisina ko, but I have counted already. And I'm very happy. Of the 54? In fact, of the 54 barangays, 27 na anamon approve. Uy, katunga. Sobra. 27 katunga, na? yes. Katunga. Katunga. Oh. And then, jao pa'y tag-apas. Diyan. But this is a far more of an improvement sa mga kabarangayan ko man na sila sab na hibayo na the moment na way ila budget na napasar kutob sa December 31 ang ila may tabo is reenacted reenactment. So sa ato pa ang gamito nilang pilay budget nila sa 2024. Oo.
Oh. Mm. Unlike sa dito nakapasar na review Oo. na review na gadot, na tagaan na ng approval, na pag-abot ng January 1, they can already spend Strength. Oo. their talaong budget Mm. pursuant to what has been approved. Meaning to say, an expenditure program, kay local expenditure program ini, Mm. will really now be in keeping with what is provided for sa budget. Unlike kung way imong budget na imo pagsugod na January 1, an imo ragadod makugaw din sa taglaw sa imo kwarta is only ang pambayad sa mga sweldo. Sweldo ra. Oo. Pero sa At, ibang dili pa personal- makapatuman. Personal services. Mm. The others, capital expenditures or 20% development fund or in other kind of item for appropriation, Pundo di anay. ka gudod pwede. Mm. Kaya pa may imo approve budget. But you will say, oh, gamiton ko ini kayo, mamalit kami or mukato kami, so on, and magbiyahe kami, Dili or pwede. kan. Ang taglaong ko palagi, you will have a reenacted budget, and at the same time, you are limited only from disbursing funds Sweldo ra. sa swildura. Oo. All the rest Now, kaya. Hala ko notice tingi, amo bitaw doon taglaong ko sa mga kapitanes, ini tag-tolerate ra ini na siguro COA daw may ilang mga AOM or Audit Observation Memorandum and so on and so forth. Ya lamang siguro tinura ng COA. Pero pagkakuman, kinto na sila tanan kay part of the AOM is that they have been spending appropriate, rather disbursing funds na yapay approve budget. Mm. So, uno man dyan mahitabo, kamoy problema the moment na idusuan mga complaint against you. But then again, as I've said, it is really a far way of achieving a milestone on the part of the thinking ng ato mga local barangay officials na sila mismo is now trying to make sure na may jaoy gid ila budget, approve budget by January 1. Final na ako na follow up, may tungkol kung takisgutan mo na zoning about mga budiga. Uno may tabo na dyan mga budiga na existing sini sa ato downtown area. Doon mga bodega na existing, they will have the opportunity to kinta. Ang kadaghanan dito nag-comply naman. I-convert nila doon sa other purposes other than the Parking bodega. area dyan iban. Ang iban parking area. DIY. Oo. Ang iban nag-open na ng mga DIY, yung mga style na labi na indapit sa amo diri. Daw ni mo dito, no? Doon sa EB Copra, Bayern. Kuman, grabe na traffic na. Kaya grabe na kahamok at mamalitay. Mamalitay lagi, oo. Kaya barato. Sana na kita kompleto sab. Kompleto sab, Dili ini oo. kung lang libre na advertisement. Pero ang problema is traffic na sab. Traffic na siya. Gawas ka diri sa amo bayay labi naton 24. Sana nang kahapon 26 and 27. Dili dito 24 hamok nagreklamo kay nag-traffic kuno sa Edubaya kay grabe man kuno pa hatag mo ng pinaskuhan. Dili kun Joke only dili ko na mo ato. Di ko nito. Ito sa kuan. Daon lagi amo silingan. Sa silingan ra. Oo. Na daoy mga namaligya. Walita. Sa China. Okay, now finally, last follow up ko sa mga budiga. Daon mga budiga kung mapanalitan sa Barangay Rizal, daoy sa Barangay Luna. Now, may idyo na maka-zoning for... Ya, na sa Luna. Kaya na. Sa Luna, more or less institution na dito sa Diri sa Rizal, mahamok man. Ang sa daon pa, daon ato dito. So, di na makadugang. An area gadod ng commercial, industrial, and institutional, an area ng Rizal. Di doon. So, bali ang kadaghanan dito na mga
dagko nato ang mga eskwelahan adto na dito sa Adto na, Rizal kay sa naimo Rizal. na daw na institutional area. Institutional area. Diyan bago na yan, mabriyahin ng City Hardware na almost completion na. Part of the kuan na daw siya. Institution? Part of the zoning. Part of the institution zoning. na. O pati dyan mo bayay, dyan ijod bayay dito na area is considered residential commercial. Dyan ay pwede na ka magtukod ng kung dagin tayo matiming ka mo daw ka sa loto. Hapit na. Mo ani mo nan pila ka Story na building. story or whatever. May mixed use na dito. May mixed commercial, use na. industrial. Now, Dili pare sa una na agricultural. Kaya, those areas there before considered pa mga siya na rice land, agricultural. Now, if you want to establish your own business, you'll have to apply for naglaong utruhon. Utruhon, Classification. Pero madugay. Madugay lagi. Madugay. Ang applyan mo mga almost 1 year. Alright. Diyan, nagpiling up kumanan lupa di doon sa tapad ng City Hardware. May nagstorya dako na a-building but a-grocery. Iya ako doon kay Bayo kay Ano? No, santop sa ako, paring mayor, na base amoy nenta ko na taglong Sibmore. Di ba daw? Ikata sa imong ba siguro doon. Ikaw mas maradyan na hibayon nandiyan. Pero actually, as I've said, sa zoning nato, ang Rizal is considered as institution. Diyan ang mga hospital, eskwelahan, commercial, pwede ang mga buildings, industrial, pwede ang mga doon mga bodega, and residential at the same time. But it can be mixed use. It can be a mixed use. That's why I said, ang Barangay Rizal, amoy na bulahan ng imin zoning nato because ang kadaghanan kinta ng mga agricultural na converted naman into residential, commercial, industrial, and institutional. To simplify kinta, sari-sari na. Sari-sari na Rizal. Okay. But it is a growth center, ha? Ay, good center. Eventually, it will overtake siguro gani sa Barangay Luna. Kung imong gusto na hunaan. Kahit dako pa man ang area ng Rizal, kumpara nimo sa Luna. Okay, no more sako. Ikaw, base dyan pa imi kadugang, pare? Well, kuya naman, Okay. this will be our last episode sa 2024. And this will be the last Saturday that we can be together sa ato programa. Of course, we will be back sa 2025. Sa January 4. Sa January 4, yes, January 4. Sa amo tanan, mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod. Gikan dako as the presiding officer, sa vice mayor, sa ato staff sa Sangguniang Panglungsod, sa office ng Sangguniang Secretary, kanamong tanan. Salamat sa mga katawang Surigao nun nga nagsunod sa ato session kada semana sa mga members ng media. We owe it to you kay grabe ang coverage kada na ato session every Thursday, and we look forward that this partnership that we have, especially sa mga members sa Sangguniang Panglungsod, will be the same as we go along and moving forward for the year 2025. So kaninyong tanan gikan kadamo, moingon kami happy New Year and a prosperous New Year to each and every one of you. God bless to each and every one. God bless Surigao. To God always be the glory. Happy New Year 2025. Happy New Year, Vice Mayor Pons. Alright. Di ba kita malong all left? Pero man all right. Balitaw, dini ato takupan sa tuig 2024 ang kisaw ng Sangguniang Panglungsod na tagsugilon dato ang talan ni City Vice Mayor Pons Casura hangtod sa sunod tuig. Salamat sa mga nagsunod sa Radyo Ronda Balita pinagi sa kisaw ng Sangguniang Panglungsod. Magpaabot gapon kami sa inyo pagsunod kumasunod tuig 2025. Dugang tuig. Lord, ibanig gihapon kami.
na makatahas kami sa mga imo ihatag na mga hagit. Sa ngayon sa among station manager, Isim John Clerigo, ako control diri, co-pilot ko si Ralph Paing Agra. Oh, sa transmitter, si Bubong Awad. Moray tao, ininaway labad. Alright, hangtod sa sunod tuig pon. Always on the line in SBG, pero dahil ata pa silong pag-istoryahay, pagsugilon sa publiko, ang late the public no, alas 9. Salamat! Happy, beautiful Saturday!